Hello, the viewers. This is Janie yours. Welcome to my channel. Maulanin ang araw ngayon. I hope safe ang lahat. Today, samahan niyo akong tingnan yung bagong nirelease na music video ng SB19, yung song nila na Kalakal. Very anticipated talaga itong music video na to kasi ang daming nirelease ng 1C para dito. Meron silang countdown, meron din silang teaser, may photoshoot pa. So, very excited akong tingnan itong music video. And yung song kasi, naka-react na dito ako ng live nilang performance. The song is very unique, creative. With Glock 9 to eh. So, yung may twist din ito kasi yung mga vocals, nag-rap. At yung rap lyrics talaga nila is kanya-kanya nilang binuo. Yung iba sinasabing diss track ito. First time, di ba, na mag-release ng ganitong song yung SB19. And ang ganda talaga ng delivery ng song na to. Ang galing nilang lahat doon. So ngayon, tingnan natin yung music video. Warning. Ay, ayos ah. May street na sila doon. Saan ba yung pwesto nila ng ano nila dyan? Ito yung pwesto nila. Kalakal. Oh! May intro talaga. Nalala ko yung No More Dream ng BTS. Wow, Justin. Oh. Kaya musik eh. Hindi na makita yung mukha. Nakaitim pa. Ninja talaga eh. Ninja pag gusto niyang maging ninja eh. Wow, yan. May benta si Ken. Mga merchandise niya. Justin. Parang si Jungkook yung mukha ni Justin dito. Nandun ba? Extra yung pusa niya. Josh. Grabe si Josh. Bagay sa kanya yung concept na to. Very refreshing talagang mapakinggan si Stel na nagra-rap. Grabe naman aura ni Pablo. Siya talaga yung astigin sa kanila. May kilohan na talaga. Grabe yung sipa ni Pablo. Ken. Grabe talaga si Ken. Wapo ni Justin. May ano talagang intro si Glape nung nag-earthquake na kasi paparating ng dilubyo. In the name of Glock 9. Siya yung taga-benta. Oh. Yung truck pala yung itinda. Under pagtatag pa rin to. Grabe kasi yung ano nila, no? Mga teaser, parang ano na yung album na yung dating Kalakal na to. Wow. May animated na. Stel. Si Chawal. Dusty. Ayos talaga si Ken, no? Parang sa anime tayo eh. Stel.
Rogue Ninja. Si Ken. Oh! Magkano yun? Pablo, yung sapatos. Hmm. Tingin ko nag-enjoy talaga si Ken dito. Kasi ito yung ano talaga niya eh. Yung gusto niyang mga theme, concept. So that's it guys para sa music video ng Kalakal with Clock 9 to. Nagustuhan mo talaga yung isang music video na tinitingnan mo. Parang ang dali lang matapos man. Parang nabitin ako. Grabe yung visual at saka yung concept nila dito. Saka yung costume nila. Sino kaya nakaisip nito, no? Kasi ito to yung favorite na concept tingin ko kay Ken. Gustong-gusto niya din. Si Stell naman, alam ko nag-enjoy din siya kasi parang nag-try talaga siya na maging ganun yung aray niya. 'Di ba? And maging rapper, then maging very, emo. Yan dati yung uso, yung emo. Emo pa, ganon. Kasi nag-fit talaga kay Ken. Tapos kay Josh. Si Josh kasi parang talaga eh, meron talaga siyang aura eh. Parang hip-hop talaga siya eh. Kasi main rapper din siya eh. Yun kay Pablo. Ganda din si Pablo. Kasi yung mukha pa ni Pablo parang natatakot na kung hindi bibili. Kung yung bibenta niya. Diba? And si Justin, din, para kay Bunso, hands up din kasi nadala din niya yung concept. And ang talagang pretty boy talaga siya eh, kahit kasi, kahit emo na pretty boy. Ganun. So, that's it guys for this reaction. I hope nag-enjoy kayo kasi nag-enjoy ako dito. Um, Sana marami pa silang release na song dahil nito. Then, excited na ako sa magiging next comeback nila, next album. Ano kaya yung concept na? Kasi di ba nag-release sila ng Patatag, sobrang 1 year na. So, ngayon, tignan natin yung kailan nila i-release. So, dami kasi mga ganap na accessibility. So, parang di pa nila talaga kailangan na mag-release ng album. So, alam ko marami na sigurong na hinihanda lalo na si Pablo ng mga songs niya. So, excited ako doon kasi sa pagdadag, hindi talaga ako naka-invest. Mga merch nila, um, concert, mga guesting nila, hindi talaga ako nakadalo. So, sana next na album din, promotion nila, din concert, sana maka-appeal ako, ticket, yun lang yung wish ko. So, thank you guys for watching with me. See you again next time. Bye-bye.